Ayun, kumusta mga katekno? Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako po si Paul Gutierrez ng Poltech TV at mag-unbox tayo ng Poco X4 Pro 5G. Pag-usapan natin yung build quality, chipset, camera, pati na rin yung performance pagdating sa gaming. At mamaya sasabihin ko sa inyo kung anong opinion ko sa phone na to. Well, kapag binili nyo tong Poco X4 Pro, medyo nagbago ng konti yung style ng box nila over sa previous box design ng mga dating Poco phones. May pagka-vertical at medyo malaki na rin yung mga letters nito. Sa loob ng box, meron tayong documentations, free jelly case at SIM ejector pin. Then meron tayong Type-C to USB cable at 67 watts fast charger. Napansin ko wala tayong Poco sticker dito na usually makikita natin sa mga box ng dating Poco. Pero mas okay na ako dito, nagkaroon sila ng free screen protector na kasama sa box. Siguro someday magkaroon din sila ng tempered glass na kasama dito sa box, diba? Then last, syempre yung Poco X4 Pro 5G. Mapapansin nyo agad dyan yung camera module na medyo may kalakihan at may bump sa camera module. At napansin ko dito yung circle ng camera may bump din siya, which is unique sa mga gantong style ng camera. Nakita ko lang to dati sa Mi 11 Ultra ng Xiaomi. Para sa akin, unique at sobrang kakaiba yung style nito over sa mga nakarang Poco phones. Then sa back pa rin, Gorilla Glass 5 protection na yung back panel nito. Tawag dito sa color na to is laser black. Halata naman dun sa effect o parang may pagka laser effect yung design nito sa back panel. At nung una ko nakita to, parang spotlight o disco effect yung nakikita ko dito. Which is cool para sa akin. Then sa gilid is flat din yung design nito na bago sa ganitong style ng Poco. Madaling hawakan at komportabling hawakan sa kamay. At medyo nakaka-refresh yung mga ganitong design. Pero napansin ko medyo fingerprint magnet yung back panel. Pero hindi naman malaking problema dahil gumagamit naman tayo ng mga case sa lahat ng phones na nahawakan natin. Sino ba sa inyo hindi gumagamit ng case lalo na kapag bago yung phone? Siguro merong iba pero majority gumagamit tayo ng phone case sa mga phone natin. Well anyway, sa side naman yung power button at volume rocker. Sa power button na yan, nandyan yung fingerprint sensor natin. Other side, wala tayong makikita dyan. Sa top naman yung infrared sensor, microphone at audio jack. Sa bottom yung SIM card tray na pwedeng dalawang SIM or isang SIM at isang micro SD card. At expandable yung SD card slot nito to 1TB of storage. Kahit siguro 128 storage lang yung nakuha mo dito. Okay lang kasi malaki naman yung expandable storage na makukuha mo sa X4 Pro. Then sa tabi ng SIM card tray na yan, nandiyan yung Type-C port, microphone, tapos yung speaker. Balance yung main speaker nito at secondary speaker. Na usually dati main speaker lang yung malakas. Medyo nasasapawan yung secondary speaker. Dito balance yung main speaker at secondary speaker. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, paki-hit yung subscribe button at bell icon. Para updated kayo sa gagawin kong project. Mamimigay tayo ng mga phones lalo na sa mga nag-online classes. Kailangan ko lang ng konting tulong nyo at para makita ng iba yung magandang layunin ng channel na to. Kung makikilala nyo lang ako, hindi ako madamot na tao. Gusto ko mamigay tayo ng mamigay hanggat meron ako. Sana masuportahan nyo ako at papatunayan ko to pagdating ng araw. Well anyway, sa display meron tayong 6.67 inches AMOLED display at naka 12,000 nits brightness. Sa display, mas lamang yung display nito over Poco X3 Pro. Dahil yung Poco X3 Pro IPS lang yun. Over sa X4 Pro, AMOLED na yung ginamit dito. Ang screen to body ratio nito is 86%. At mapapansin nyo dyan maliit yung bezel nito lalo na sa bandang chin ng phone. Then sobrang liit ng punch hole sa bandang camera. Which is malaki improvement talaga over Poco X3 Pro. At nasubukan ko naman, smooth yung display at maganda yung 120Hz refresh rate. Then naka 5,000 mAh battery capacity to. Para sa akin, mas matagal tong battery nito over Poco X3 Pro. Tumatagal talaga at hindi nag-iinit yung phone na to. Then naka IP53 splash proof at dust protection, which is good para sa ganitong phone. Extra protection na rin yun para tumagal yung phone natin. Gusto ko munang malaman sa inyo kung anong i-test natin na games sa darating na review ko sa Poco X4 Pro. Mag-comment lang kayo sa baba, i-test ko lahat yan hanggat kaya ko. Sa mga mahilig sa radyo, meron tong FM radio. Alam ko marami pa rin gusto ng radyo sa ngayon. At take note, yung mga teams dito is free lang ah. Kailangan nyo lang manood ng 15 seconds na ads para mapasa inyo yung premium teams na yan. Unlike sa ibang brand ng phones o ibang phones, magbabayad ka pa ng 80 pesos to 300 pesos para makuha mo yung mga teams na gusto mo. Dito, lahat free yung mga yan, tiyagaan lang sa ads. At mabilis yung fingerprint sensor nito. One click lang, open na agad yung phone mo. At may face unlock din to. Pero sana ibalik nila yung IR Face Unlock na dating meron sa Poco F1 para kahit madilim, ma-unlock mo pa rin yung phone mo. Sana may ibalik nila yon. Then may Dolby Atmos tong speaker na to. Like I said kanina, balance yung main speaker at secondary speaker nito. At malakas din talaga. Dinig mo yung mga gunshot at footstep ng kalaban mo. About naman sa camera, meron tayong 108 main camera, 8 megapixel ultra wide at 2 megapixel macro. Sa selfie naman, meron tayong 16 megapixel front facing camera.
Masasabi ko na okay naman yung camera nito lalo na sa daylight. Kung photos o taking selfie, wala kang magiging problema dito. Pero pagdating naman sa video, wala tayong 4K o 60fps pagdating sa video. Hindi sa phone kaya wala tayong ganitong settings. Nasa chipset kung bakit wala tayong 4K at 60fps. Kung di naman kayo maselan, kayang-kaya naman yung 30fps at naka 1080p na yung video natin dito. Dahil kapag 4K, medyo mata ako sa storage yun. Kaya safe tayo sa 1080p lang. Well, yun lang, hindi talaga ganun kay smooth yung 30fps pagdating sa video. Mas smooth talaga yung 60fps. So, yun yung isang missing dito sa phone na to. About naman sa chipset, meron tayong Snapdragon 695 na processor. Ang katumbas ng chipset nito is the Snapdragon 750G. At mataas yung score ni 695 over sa Snapdragon 750G. Pero to be honest, nung nasubukan ko sa Genshin Impact, which is alam natin na mataas yung requirements na kailangan nito, ramdam ko naman na sobrang kinaya niya. Walang lag, walang frame drop sa highest settings. Smooth pa rin kahit naka-highest settings na to sa Genshin Impact. At hindi masyadong nag-iinit sa laro na to. Pero depende pa rin sa room temperature nyo kung mainit sa lugar nyo at tanghaling tapat. Normal lang na mag-init yung phone natin, kahit anong phone pa yan. Pero dito sa X4 Pro, hindi ko ramdam yung nag-iinit yung phone sa laro na to. Okay na okay to syempre sa Mobile Legends, dahil hindi naman mataas yung requirements sa Mobile Legends. At smooth naman yung playing dito. Pati sa Call of Duty Mobile, smooth pa rin yung playing doon. Walang frame drops, walang lag. Pero sa Mir 4 parang hindi kinaya. Ang nakuha kong benchmark dito is 380k. Marami tayong i-test sa full review ng Poco X4 Pro. Pati yung mga request nyo, i-test din natin yan. Ito lang masasabi ko sa section na to. Downgrade talaga yung chipset nito. Syempre mas mabilis talaga yung X3 Pro pagdating sa chipset. At kung sana meron tayong 4K at 60fps, mas maganda sana to. Kaso missing talaga. Yung presyo nito medyo mataas din. Kung makakuha kayo ng mga discount dito, siguro pwede na. Pero hindi ako satisfied sa camera. Sa games naman, satisfied naman ako. Pati yung performance ng chipset nito. Lalo na yung GPU. At palag pa rin kasi AMOLED na yung display tapos maganda yung build quality. Siguro tumaas yung presyo nito dahil naka 5G siya. Well anyway, kapag binili mo yung 6128 na variant, pwede mong i-activate yung memory extension para maging 8GB of RAM. Kukuha siya ng extra RAM dun sa storage mo. Ang cool ng features na to. Then yung isa pang bago dito, yung Game Turbo. Pwede mong ilagay sa performance mode at balance mode. At masasabi ko talaga na maganda yung gaming experience ko dito. Hindi nag-iinit yung phone. Palag na palag talaga yung Snapdragon 695 pagdating sa gaming. Magbibigay pa ako ng ibang details sa full review natin. Doon ko sasabihin yung mga ibang details ng phone na to. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko at hit yung bell icon. So once again, this is Paul. When it rains, it pours. Water's up to my chin.